Good day mga kapatid, ako po si Richard, ang inyong The Christian Rider. Before we continue, ipasok muna natin ang ating intro. Yeah! At ang vlog po natin ngayong araw mga kapatid ay patungkol po dito sa aking WINDSTORM version 2 helmet mga kapatid. Gawa po ng SEC mga kapatid, ayan. So, ngayong vlog mga kapatid ay sasabihin ko po sa inyo kung ano yung mga nagustuhan ko, ano yung mga hindi ko nagustuhan sa helmet na ito mga kapatid, ang good things and bad things or good experience and bad experience ko sa helmet na ito mga kapatid. So, samahan nyo lang ako. So, pinagpahinga ko na muna yung aking strong helmet mga kapatid. Kasi parang yun na lang palagi yung ginagamit natin eh. So ito namang WINDSTORM helmet yung ating gagamitin. Kasi ito naman talaga yung first helmet na binili ko mga kapatid para sa aking sarili. So let's say ang nagustuhan ko sa helmet na ito, syempre yung kanyang looks mga kapatid, no? Napakaganda ng kanyang looks, para siyang robot. At yung isa sa feature niya nito mga kapatid, although naka-smoke lens ako ngayon, okay, buksan natin. Meron po siyang drop down sun visor. Ito po. Pipindutin mo lang yung button dito. At bababa na yung drop down sun visor niya. So kung gabi, tatanggalin mo lang yung yung drop down sun visor. Kung umaga, isasara mo siya mga kapatid, di ba? Maganda yung ganun. Pero sa akin mga kapatid, para mas kompleto yung astig, pagiging astig ng helmet na to, ginagamitan ko siya ng smoke lens mga kapatid, no? Pag gabi, kapag babiyahe ako ng gabi, edi pinapalitan ko lang siya ng clear lens. Kapag bibilhin nyo pala itong SEC WINDSTORM helmet mga kapatid, ang cost niya is 3,000 pesos sa napagbilhan ko sa Lazada. Wala siyang smoke lens na kasama, clear lens lang siya mga kapatid. So separate yung mabibili, yung smoke lens mga kapatid, sa halagang 700 pesos. Pero meron akong store na napagbilhan, try kong hahanapin mga kapatid at ilalagay ko sa description sa ilalim. Pero kung hindi ko mahahanap, sorry po mga kapatid. Meron akong napagbilhan na ang presyo mga kapatid ay 300 lamang. Pero hindi siya pang SEC WINDSTORM talaga. Pero swak na swak siya. Ito mga kapatid, hindi po ito pang SEC na WINDSTORM helmet. Universal po siya mga kapatid. Pero swak na swak pa rin siya sa atin pong WINDSTORM helmet mga kapatid. Tingnan nyo, okay naman, di ba? So 1 year ko na ito yung ginagamit mga kapatid. Pero bakit pa ako bumili ng another helmet na mas magaan? So ang kabaliktaran ng magaan is mabigat. So yung isa sa hindi ko gusto sa WINDSTORM helmet mga kapatid is yung bigat niya. Kasi itong WINDSTORM helmet mga kapatid ay modular. Modular po yung WINDSTORM helmet mga kapatid. Kumbaga pwede po siyang gawing half face, pwede po siya gawing full face, katulad nito. Para mas safe, tabi muna tayo dito sa gilid. Okay, safety. So yung helmet na to ay pwede pong gawing half face mga kapatid. Pipindutin mo lang yung button dito sa ilalim, yun. At pwede siyang gawing full face mga kapatid. Meron siyang lock dito mechanism. So speaking of half face mga kapatid, yung isa pa sa hindi ko nagustuhan dito, kapag kasi gagawin mo siyang half face mga kapatid, meron siyang lock mechanism dito na maglalak siya na hindi siya mauhulog. Sa WINDSTORM helmet, yun yung pinakaunang masisira. Hindi ko lang alam kung sa WINDSTORM lang or baka sa lahat ng modular helmet mga kapatid, yun yung sakit. Madaling masira mga kapatid yung lock mechanism niya kasi po maliit lang po siya. Yun yung mga hindi ko nagustuhan mga kapatid sa SEC na helmet. But totally napakaganda po ng WINDSTORM helmet mga kapatid. Yun nga lang, bumili ako ng mas magaan, yung strong helmet natin, para po for everyday ride lang mga kapatid, yung pang araw-araw. Kasi halos araw-araw akong lumalabas, kung nahahalataan nyo sa mga post natin.
Personal vlog lang mga kapatid, kung ano yung nangyayari sa buhay ko, anong ginagawa ko, saan ako pupunta. Yun yung tinatawag na personal vlog mga kapatid. Parang documentary kumbaga, na magiging darating ang panahon na kapag tumanda ka or hindi mo na kayang gawin yung mga ginagawa mo noon, meron kang mga videos na magbabalik tanaw sa mga past accomplishment mo mga kapatid. Yun nga, memories na rin, di ba? Meeting so many people. Yun yung maganda mga kapatid sa pag-vlogging, no? Hindi lang yung magba-vlog ka para magkapera ka. Hindi lang ganoon mga kapatid, kundi magba-vlog ka o nagba-vlog ka dahil gusto mo yung pagba-vlog. Ako mga kapatid, totoo lang, papakita ko sa inyo yung situation o status ng YouTube ko. Ang bagal mga kapatid ng pagtubo. Pero hindi ko minsan naisipang huminto o na-discourage akong mag-post ng video. Kasi posting videos mga kapatid is really my passion. Editing and speaking on the camera is really my passion mga kapatid. At ang pagmo-motovlog sa totoo lang, isa po sa nagsalba sa akin sa depression. Kasi nga po, grabe yung depression na nangyari sa akin. Nawalan po ako ng trabaho. Grabe, marami po kaming mga problems na nangyari sa buhay namin. At ang pagmo-motovlog ang sumalba sa akin sa depression mga kapatid. Through motovlogging, hindi ko naisip na may problema ako. Hindi ko naisip mga kapatid na nawalan ako ng trabaho. Isa ito sa naging instrumento ng Panginoon para may salba ako sa depression mga kapatid. So, yun lang. Gustong gusto ko tong second helmet. 1 year na po ito sa akin. At ang nakakabit na camera dito ay ang ating Akaso V-2 Pro na galing po kay Team Kaingats mga kapatid. Maraming salamat mga kapatid sa panonood ng ating vlog. Ako po si Richard, ang inyong The Christian Rider. Peace out everybody.